Eunice POV. Hindi na talaga siya pumasok ulit dito sa silid namin. Bahala siya kung ayaw niya. Sobrang manhid niya. Kailangan ko pa bang sabihin sa kanyang nagsiselos ako? Gabi na pala. Wala naman akong balak na lumabas pero biglang tumawag sa akin si Arvin. Mahina kasi ang signal sa loob kaya kailangan ko pang lumabas. Hello Arnel, kamusta ka na? Masayang kausap ko sa kaibigan ko. Eunice, wala ka pala dito sa Maynila? Tanong niya kaagad sa akin. Nandito ako sa amin, umuwi muna ako dito para magbakasyon. Sagot ko sa kanya. Babalik ka naman dito hindi ba? Oo naman, babalik pa ako. Dadalan kita ng pasalubong pagbalik ko. Masayang sabi ko sa kanya. Kahit wag na, basta bumalik ka lang dito ng safe. Miss na kita. Sabi niya sa akin. Thank you Arnel, na-miss din kita. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko dahil bigla na lang nawala sa kamay kong phone ko. Nakita ko pag-iting ng panga niya. Alam kong galit na siya at wala akong pakialam sa kanya. Nakakainis lang dahil hindi pa kami tapos mag-usap ni Arnel. Ayaw mo kong kausap pero kapag ibang lalaki nakikipag-usap ka. Galit na sabi niya sa akin. Hindi ako nagsalita. Pilit kong kinukuha ang phone ko pero lalo niyang nilalayo sa akin. Matangkad siya kaya nahihirapan at naiinis na ako. Akin na nga yung phone ko. Para ano? Para tawagan mo ulit yung Arnel na yun? May boyfriend ka na pero nakikipaglandian. Pak! Sinampal ko siya dahil galit ako sa sinabi niya. Nasaktan ako dahil sa kanya ko pa narinig ang salitang yun. Hinawakan naman niyang pisngin niya at halatang naiinis siya. Kapag ako, bawal makipag-usap sa kaibigan ko. Pero kapag ikaw, okay lang. Tapos ako hindi. Oo na, malandi na ako. Ako na ang pinakamalandi sa lahat. Hindi ko mapigilan ang sarili kong mga luha. Masama ang tingin na pinupukol ko sa kanya habang may mga luhang pumapatak sa mga mata ko. Love, malumani na tawag niya sa akin na halatang nakonsensya sa sinabi niya sa akin. Gusto mo bang malaman kung bakit ako umalis? Pero tatanungin kita, naalala mo man lang ba ako kanina? O naalala mo lang ako noong tapos na kayong mag-usap? Hindi ito nakasagot sa tanong ko. Tama ako, di ba? Kapag ikaw ang nasa sitwasyon ko, anong mararamdaman mo? Akala ko kapag kasama mo ako lang ang nakikita mo, pero akala ko lang pala yun. Hindi na tumitigil ang mga luha ko. Nakakainis dahil ayoko sanang umiyak sa harapan niya. Akmang lalapitan niya ako nang bigla ko siyang pigilan. Diyan ka lang. Ang sakit ng puso ko. Siguro para sa iba. Mababaw pero wala sila sa kalagayan ko kaya hindi nila alam. Lalo na't alam kong tama ako. Nakalimutan niya ako. Nakalimutan niyang girlfriend niya. Kung gano'n naman kagandang kakausap sa'yo, siguradong makakalimutan mo ng lahat. Love, I'm sorry. Alam kong maling inasta ko sa'yo. Alam kong mali ang ginawa ko at mga sinabi ko sa'yo. Sorry rin, Eman. Pero makakaalis ka na. Hindi ko kailangan ng lalaking kaya kung alalahanin kapag gusto lang. Alam mo, bagay kayo ng babae na yun. Maganda siya. Pareho kayo ng trabaho, tingin ko nagkakaintindihan kayo. Sabi ko sa kanya, pero ang puso ko parang sinasaksak sa loob. Love, wag naman ganito. Wala lang yun. Tungkol sa trabaho yung pinag-uusapan namin. Hindi ko siya magugustuhan dahil ikaw lang ang mahal ko. Ikaw lang pinakamaganda para sa akin. I'm sorry, love. Saradong puso ko sa paliwanag niya. Hindi ko kayang maniwala dahil alam kong kasinungalingan lang ang mga pinagsasabi niya. Huminga ako ng malalim bago nagsimulang humakbang papasok sa silid ko. Pero nakailang hakbang lamang ako'y niyakap niya ako mula sa likuran. Love, sorry. Umiyak na bulong niya sa tenga ko. Lalo naman akong naiyak. Nagiging manhid ang puso ko sa sorry niya. Pinipilit kong tanggalin ang kamay niya pero lalo niya lang hinigpitan ang pagkakaya po sa akin. Bitawan mo ko, utos ko sa kanya. Ayoko love, ayoko. Bitawan mo na ako't umalis ka na, utos ko sa kanya. Hindi mo ba ako mahal? Malungkot na tanong niya sa akin. Mahal kita, pero pakiramdam ko hindi sapat ang pagmamahal na pinaparamdam ko sa'yo. Mahihirapan ka lang sa akin. Mahirap intindihin ang ugali ko. Mapapagod ka sa akin. Sa huli iiwan mo rin ako. Kaya ngayon pa lang iwan mo na ako. Mas kakayanin ko. Hindi na niya ako hinayaang magsalita pa. Mabilis niya akong pinaharap sa kanya at sinakop niya ang labi ko. Hindi ako humalik pabalik. Patuloy lang ako sa pag-iyak. Mas lalo naman niya akong hinalikan at niyakap pa rin niya ako ng mahigpit. Nang binitawan niya ang labi ko ay tumingin ito ng diretso sa mga mata ko. Pumikit ako dahil hindi ko kayang salubungin ang tingin niya sa akin.
Look at me, love. Utos niya sa akin pero hindi ko siya sinunod. Please, mahina niya sabi sa akin. Huwag kang dumilat, Eunice. Dumilat ka, kailangan mo pakinggan ng paliwanag niya. Paliwanag para saan? Para utuin ka niya ulit? Nagtatalo ng nasa loob ko. Pero sa huli ay dumilat ako at sinalubong ang mga mata niya. Namumula ng mga mata niya, may pumatak na rin na luha, kaya napaiyak na rin ako. Alam ko, love, nahirapan kang paniwalaan ako. Pero mahal na mahal kita, love. Hindi ko kayang iwanan mo ko. Tatanggapin kong lahat sa'yo. Ang pangit at maganda kasi mahal na mahal kita. Hayaan mo lang ako sa tabi mo, kahit galit ka sa akin ay tatanggapin ko. Basta nakikita lang kita, ayos na sa akin. Huwag mo lang akong iwan. Hayaan mo kong bumawi sa lahat. Sorry sa mga sinabi ko sa'yo. Nagselos lang ako. Umiyak na siya ngayon. Hahayaan kita dito pero huwag mo kong kakausapin. Huwag mo kong hahalikan, yayakapin at hahawakan. Sabi ko sa kanya kahit na iba ang sinasabi ng puso ko. Sinasabi nito na patawarin ko na, nayakapin ko na at punasan ko mga luha niya. Dahil sa pride ko ay hindi ko ginawa, mas pinili ko magmatigas at pahirapan siya. Gagawin ko, love, basta kasama kita. Malungkot na sabi niya sa akin. Bitawan mo ng kamay ko. Utos ko sa kanya. Kagad naman niyang binitawan. Pumasok ako sa loob ng silid ko, kumuha ako ng gagamitin niya sa pagtulog. Walang salita ko itong binigay sa kanya. Thank you, love. Kagad din itong naging tahimik na ma-realize niya na hindi niya na ako pwedeng kausapin. Binaliwala ko siya at bumalik ako sa silid ko. Malalim ng gabi hindi ako mapakali. Naisip ko na baka kinakagato ng lamok sa labas. Gusto mo to, Eunice, kaya magtiis ka? Paalala ko sa sarili ko. Nag-aalala rin naman ako sa kanya. Mahal ko siya pero nasaktan lang talaga ako. Sa tingin ko hindi pa talaga ako handang magkaroon ng karelasyon. Hindi handa pero naisuko ko ng bataan ko. Kanina umuungol pa ako kasi sarap na sarap ako pero ngayon hindi na kami bate. Nakakatawa man pero babae nga talaga ako dahil maarte ako. Nakakainis naman. Naiinis ako sa sarili ko. Hindi ko alam pero mabilis akong bumangon at lumabas sa silid ko. Nakita ko itong nakahiga sa sahig habang walang kumot. Naiinitan siguro ito pero hindi naman kasi niya binuksan ng electric fan. Nagtatalo na naman ang nasa loob ko kung gigisingin ko ba siya o hindi. Man, tawag ko sa kanya. Sagot niya sa akin. Pumasok ka na sa loob, malamok dito. Mahina ako sabi sa kanya. Ayos lang ako dito, love. Sagot niya sa akin. Sige, dito na lang din ako matutulog. Nagulat ako dahil mabilis itong bumangon. Nauna pa itong pumasok sa akin sa kwarto. Napangiti na lang ako dahil masunurin siya. Hindi rin niya ako hinawakan. Kinuha ko naman ang una niya at dinala ko papunta sa silid namin. Pagpasok ko'y nakaupo ito sa papag ko at nakatingin sa akin. Hindi ka na ba galit sa akin, love? Galit pa pero hindi ko kayang doon ka matulog sa labas. Sagot ko sa kanya. Gusto mo lang yata akong katabing matulog. Pabirong sabi niya kaya sinamaan ko siya ng tingin. Baka gusto mong sa kangkungan na matulog. Pagbabanta ko sa kanya dahil may mga kangkong sa likod ng bahagi ng bahay namin. Nagbibiro lang ako, love. Matulog na tayo. Yaya niya sa akin. Mabuti pa nga kuya. Pang-aasar ko sa kanya. Nakita ko naman ang pagkunot ng noon niya kaya lihim ako na pangiti. Pero mukhang magsisisi rin ako sa pang-aasar ko sa kanya. Buisit, ang gwapo niya talatang inaakit na niya ako ngayon. Diyos ko po, Eunice. Huwag na huwag kang bibigay. Isipin mo galit ka pa sa kanya. Kausap ko sa sarili ko. Kuya pala ha? Oh my God! Marupok nga ako dahil bumigay na naman ako sa kanya. Need ko na yatang lumaklak ng sangkatutak na gamot para sa sakit sa katawan. Ang sabi nila masarap daw kapag nakikipagtsurva pero bakit nabugbog na naman yung katawan ko? Lalo na yung pearly shell ko. Para ako nakipagbagbakan sa isang batalyon. Ang buong akala ko masaya pero bakit ganito? Lumpuhan pa lang gusto ng pulis na to. Matanong ko nga si Ate Micaela minsan kung ganito ba talaga kapag babaero ang boyfriend. Ito na naman ako kung ano-ano na lang talagang naiisip ko. Pagkatapos ng away namin ay lambingan na pero nasobrahan naman ako sa lambing kasi hindi ba naman ako tinigilan hanggang sa hindi ako sumusuko. Kasalanan ko rin kasi sarap na sarap din ako. Love, bulo niya sa tenga ko. Nakatalikod ako sa kanya at nakayakap naman siya sa akin. Nagkunwari akong tulog. Siyempre, gusto ko magpabebe para lambingin niya ako lalo.
Alam kong gising ka na. Saad niya ulit sa akin at tinalikan ng expose kong balikat. Hindi pa rin ako kumikilos. Dapat galingan kong pag-arte dahil kapag ako wala nang maisip na trabaho ay mag-aartista na lang ako. Love, kapag hindi mo ako pinansin ngayon, sisiguraduhin ko, 1 buwan kang hindi makaka... May kailangan ka ba? Malambing na tanong ko sa kanya at humarap kaagad ako sa kanya. Ang bilis ng kilos ko na para bang hindi masakit ang katawan ko. Ganun talaga dapat. Dapat alert dahil baka madagdagan ng sakit ng katawan ko. Wala naman love, akala ko kasi galit ka pa rin sa akin, kaya hindi mo ko pinapansin. Nakangiting sagot niya sa akin. Kung galit ako sa'yo, sana kaya ko maglakad ng diretso ngayon. Ganyan ka ba talaga magmahal? Nanlulumpo ka? Wala sa sariling tanong ko sa kanya. Sa'yo lang naman love, natutuwang sagot niya sa akin. Hindi ba uso sa'yo yung 1 round lang? Kung ikaw yung kasama ko, hindi sapat ang 7 round love. Nakangising sagot niya sa akin. Bakit parang natatakot na akong mahalin ka? Baka malumpo ako bigla't matuluyan ako. Pabirong sabi ko sa kanya. I'll be gentle next time love. Pabirong sabi niya sa akin. Gentle ba ka mo? Pinalitan ko siya ng mata dahil mahirap paniwalaan ang sinasabi niya. Yes love. Nakangiting sagot niya sa akin. Tsk, tigilan mo ko. May pa-gentle ka pang nalalaman dyan. Nakakahiya naman sa'yo. Nahiya ang higaan ko. Sabi ko sa kanya. Narinig ko naman siyang tumawa kaya sinamaan ko siya ng tingin. Grabe ang dinanas ko sa kanya pero awang-awa ako sa higaan ko. Paano ba naman kasi nasira namin kaya rin siguro sumakit lalong likod ko. Sige tumawa ka lang dyan hanggang sa kabagin ka. Mataray na sabi ko sa kanya. Sorry love, bibili na lang ako ng... Natatawa pa rin siya pero bago pinipilit niyang sumagot sa akin. Wag na, sabi ko sa kanya. Bibili ako, sabi pa niya ulit sa akin. Wag na nga, bulyaw ko sa kanya. Galit ka ba ulit love? Malumani na tanong niya sa akin. Wag na, kasi nga babalik na ako sa Manila next week. May natanggap kasi akong email na nakapasa ako sa isang company. Sayang rin kasing chance kaya i-grab ko na, sabi ko sa kanya. Love, okay lang ba sa'yo na sa kondo ko na ikaw tumira? Tanong niya bigla sa akin. Hindi ba ako makakaabala sa'yo doon? Mag-aambag na lang ako sa gastusin, sabi ko sa kanya, pero hindi niya nagustuhan ang sinabi ko. Bigla na lang kasing kumunot ang noon niya. Bakit mo ba yun naiisip love? Kahit kailan hindi ka magiging pabigat sa akin. Kasi nahihiya ako, sagot ko sa kanya. Bakit ka naman mahihiya sa akin? Boyfriend mo ko. Dahil boyfriend kita at hindi ako sanay. Naalala ko hindi mo naman kinuha yung laman ng savings ko noong nasira kong side mirror ng kotse mo. Sabi ko sa kanya. Hindi siya sumagot sa akin. Nakangiti lang siya kaya nagtataka ako. Love, magsama na tayo bilang mag-asawa. Alam ko kasi na kapag inalok kita na magpakasal na tayo, hindi ka rin papayag. Ayoko masaktan kapag tinanggihan mo ko. Aniya sa akin. Paano mo nasabing tatanggihan kita? Tanong ko sa kanya. Kasi alam ko na nabibilisan ka sa relasyon natin. Kung sa bagay tama ka naman, pero hindi mo pa rin sinubukan, sabi ko sa kanya. Hindi ko rin alam kung bakit yun ang sinabi ko sa kanya, pero alam ko kasi sa sarili ko na kaya ko siyang tanggapin kahit na madalas kaming hindi nagkakaintindihan. Mahal na mahal ko siya dahil kahit galit ako ay hindi ko siya natitiis. Alam ko na mag-away man kami ay magkakabati din kami. Yun nga lang, nanlulumpo. Kakaiba kasing nangyayari kapag nagkakabati kami. Sabihin mo nga sa akin, tuwing nag-aaway ba tayo, hahantong ba tayo palagi sa... Alam mo na? Tanong ko sa kanya. Depende love, pero sa tingin ko, oo. Sagot niya sa akin habang may ngiti sa labi. Dahil sa sagot niya ay kailangan ko na talagang magpakabait. Pero paano kung hindi ko naman kasalanan? Napapaisip na naman ako sa naging sagot niya sa akin. Sige, magsama na tayo. Makakatipid rin ako kapag doon ako tumira sa kondo mo. Pero pwede bang hindi tayo magkatabi? Tanong ko sa kanya. Pero sa loob-loob ko'y natatawa ako. Paano ba naman kasi dito magkatabi kami tapos doon maghihiwalay? Naririnig mo ba yung sinasabi mo, love? Kunot noon tanong niya sa akin. Malamang oo, ako yung nagsasalita kaya alam ko yung sinasabi ko. Mataray kong sabi sa kanya. Sa tingin ko, masusubok ang pasensya ko sa'yo. Baka maagang pumuti ang buhok ko. Sabi niya sa akin habang nakahawak sa kilay niya. Huwag kang mag-alala kasi bubunutan kita ng uban kapag marami ka ng puting buhok. Sagot po kita, love. Pabiro kong sabi sa kanya. Pero love,
Walang susi ang isang room sa unit ko, kaya magkatabi pa rin tayo. Lagi mong tatandaan na hindi ako papayag na hindi kita katabi. Humiwalay ka man, gagapangin pa rin kita. Nakangiting sabi niya sa akin. Grabe ka naman, may gapangan palang mangyayari. Sige na nga lang, tabi na nga lang tayo. Kunwari napipilitan pa ako. Love, tawag na naman niya sa akin. Bakit? Nagiinit na naman ang katawan ko. I want to feel you again. Pabulong na sabi niya sa akin. Emma naman, pahingahin mo naman ang pearly shell ko. Pakalmahin mo nga yan. Turuan mo maging kalmado lang siya. Masakit pa yung lahat sa akin, sabi ko sa kanya. Gamutin na lang natin ulit, love. Nakalabing saad niya sa akin. Naku, tumigil ka na. Hindi na talaga uso sa iyong pahinga. Ako kailangan ko ng pahinga kaya manahimik ka na dyan. Hindi ka na naawa sa higaan ko, oh. Pwede naman tayo sa sahig, love. Wala na tayong masisira. Matibay pa, hindi na aalog. Natatawang sabi niya sa akin. Laglagang pangako sa narinig ko sa kanya. Nalaki rin ang mga mata ko sa sinabi niya. Hindi ako makapaniwala sa mga lumalabas sa bibig niya. Sira ulo na nga talaga siya. Para siyang hayok. Tapos ako naman si marupok. Kaunting pilit lang papayag na rin. Diyos ko po, kailangan ko na talagang bumangon ngayon. Baka mabalian na talaga ako ng balakang kapag nagkataon. Dahan-dahan akong bumangon. Kahit na mahapdi ang pearly shell ko'y kailangan ko na itong pagpahingahin. Kapag naalala kung paano niya lantakan itong akin ay hiyang-hiya ako. Love, ayaw mo ba talaga? Kahit isa lang, tanong niya sa akin. Alam mo, matataga na talaga kita. Ako na lang tataga sa'yo, love. Mas masarap yun at pareho tayong mag-enjoy. Sagot pa niya sa akin. Talaga namang inaasar niya ako. Nang makabangon na ako'y dumiretso ako sa kusina. Kahit na paika-ika ako maglakad ay kinuha kong itak ni Itay. Bumalik ako sa silid namin. Sige, ngayon mo ko kulitin. Utos ko sa kanya habang nakatutok ang itak sa kanya. May itak rin naman ako, love. Eto matigas rin ito't matulis. Sharpshooter din to. Sira ulo ka talaga, bastos! Sabi ko sa kanya, sabay palo sa balikat niya. Love, huwag mo nang iyang itutok sa akin. Kapag itong itak ko, itututok ko sa'yo. Siguradong hindi ka na makakabangon pa. Ano niya sa akin? Ano bang dapat kong gawin sa'yo? Bahala ka na nga dyan! Sabi ko sa kanya at iniwan ko na siya sa silid ko. Pumasok ako sa banyo para maligo na. Aminin ko man o hindi ay naapektuhan ako sa simple niyang banat. Kung tumagal pa ako sa harapan niya ay baka umuungol na ako ngayon. Ewan ko sa'yo, Eunice. Ang dami mo nang nalalaman. Ang galing ng teacher mo. Pero ilang inches kaya yun? Tanong kong bigla sa sarili ko. Alam kong above normal yon, pero curious ako kung ilang inch. Matanong nga siya mamaya. Natatawang sad ko sa sarili at pinagpatuloy ko ng paliligo. Eman's POV. Chief, umalis na yata ang kasama mo, sabi sa akin ni Silang. Shit, I need to go na, Silang. Sa presinto na lang natin pag-usapan to. Okay, Chief, sagot niya sa akin. Hinanap ko siya dahil bigla na lang itong umalis sa tabi ko. Nakakainis dahil hindi man lang siya nagpaalam sa akin. Nang makita ko siya'y nasa counter na siya. Binayaran ko mga pinamili namin pero hindi niya ako pinapansin. Hanggang sa nakarating kami sa bahay ay hindi niya ako kinikibo. Bad trip ako kaya mabilis akong lumabas sa kwarto namin. Maghapon siya nagkulong sa silid niya at lumabas na lang siya nang may tumawag sa kanya. Uminit ang ulo ko dahil si Arnel ang tumawag. Alam ko na may gustong lalaki na yun sa kanya. I hate myself dahil sa narinig ko mula sa kanya. She's right dahil nakalimutan ko siya at nainis pa ako sa kanya. Hindi ko sinasadya na makalimutan na kasama ko pala siya. Siguro nga maganda si Miss Silang para sa iba pero si Eunice lang ang pinakamaganda sa paningin ko. Gusto ko saktan ang sarili ko dahil umiyak siya. Hindi ko kaya na gusto niya akong hiwalayan. Yun ang hindi ko kaya. Makakaya ko na hindi niya ako pansinin pero ang hiwalayan ako ay hindi ako papayag. Ang buong akala ko'y matitiis niya ako pero hindi pala. At hindi ko na naman napigilan ang sarili kong angkinin siya. Hindi ko inaasahan na masisira ang higaan niya. Nanggigigil ako sobra sa kanya. Mas lalo palang masarap mag-make love pagkatapos ng away. Gustong gusto ko siyang pakasalan pero natatakot ako na tanggihan niya ako kaya mas pinili ko nang tanungin siya na magsama na kami. Masaya ako na pumayag siya. I love teasing her pero sa totoo lang ay gustong gusto ko siyang angkinin. Dinadaan ko lang ang lahat sa biro pero sa loob-loob ko'y gusto ko na siyang sunggaban. Chiefy! Tawag niya sa akin. Yes, love. Sagot ko naman sa kanya.
Paabot naman ng towel, nakalimutan ko kasi. Utos niya sa akin. Okay love, sagot ko sa kanya at kumuha ako ng towel. Pagkatapos ay naglakad ako papunta sa banyo. Love, tawag ko sa kanya. Paabot naman, huwag kang titingin, saad pa niya sa akin. Natawa naman ako sa sinabi niya. Nakita ko na yun love, kabisado ko ng lahat na nandyan. Pabirong sabi ko sa kanya. Tss, tigilan mo ko. Alam ko na gusto mo lang makaisa. Asik niya sa akin na ikinatawa ko. Pero kagad din akong tumigil sa pagtawa nang lumabas na siya. Shit, napamura ako dahil biglang nagising ang hindi dapat dahil nakatayo lang naman to sa harapan ko ngayon. Wala sa plot siya dahil ngayon pa lang niya ibabalot ang sarili niya sa towel na binigay ko sa kanya. Napalunok ako dahil nauhaw ako bigla. Ang kinis at ang ganda ng hubog ng katawan niya. Ako bang minumura mo? Baka gusto na mag-away na naman tayo. Masungit na tanong niya sa akin. Love, sorry kasi hindi ko kayang ituloy ang sasabihin ko sa kanya. Ano? Magalit ka na lang sa akin mamaya pero ikaw rin kasi. Inaakit mo ko. Alam ko na pagod ka na pero... Hoy! Emma, sinasabi ko sa'yo maawa ka naman sa pearly shell ko. Diyos ko po, baka maaga ako matutuyo sa'yo ni... Hindi ko na siya hinayaang magsalita dahil sinil ko na ng halikang labi niya. Ang sarap talaga ng labi niya. Sa dami ko natikman na babae, siya lang nagbigay sa akin ng ganitong damdamin. Pagdating sa kanya ay hindi ako nakakaramdam ng pagod. Hindi ko nararamdaman na magsasawa ako sa kanya. Ang swerte ko dahil akong una niya at sisiguraduhin ko na ako magiging huli. Panabay naming ungol dahil naging mapusok na kaming dalawa. Promise love, isang round lang. Bulong ko sa tenga niya. Chiefy, isa lang ha? Kasi baka malumpo na talaga ako. Aniya sa akin. I know na hindi sapat sa akin ang isa pero kailangan kong tuparin ng isa lang. Love, akin ka lang. Akin lang ang lahat ng ito. Sabi ko sa kanya. Oo love, sa'yo lang ako. Pulis ako pero sa tingin ko na-addict na ako. Na-addict ako sa sarap ng katawan niya at sa pagmamahal niya. Alam ko na kahit na mag-away ka pa kami ay hahantong pa rin kami sa ganito. Parang gusto ko na lang siyang galitin lagi para palagi akong nakakaskor sa kanya. Love, tawag niya sa akin. Love, tumigil ka na muna. Why? Tanong ko sa kanya dahil malapit na akong makaraos at hindi ko na kayang tumigil. Kasi yung... Boom! Biglang nasira ang lumang sofa pero kasabay nun ang pagputok ng katas ko sa loob niya. Simula noon na hindi ako gumamit ng proteksyon dahil gusto ko na maging ama. Gusto ko na siyang buntisin. Hindi good love, nakasira ka na naman ng gamit dito sa bahay. Hinihingal na sabi niya sa akin. Hindi tayo titigil love hanggat may natitira pang maayos dito sa bahay. Pabirong sabi ko sa kanya. Baliw ka na nga, nakatulalang sabi niya sa akin. Noon pa ako baliw na baliw sa'yo love. Ang sarap mo kasi kaya sigurado kung guguho na talagang bahay na to bago tayo bumalik sa Manila. Nakangiting sabi ko sa kanya. Hindi yata bahay ang kawawa ko, hindi ang pearly shell ko. Parang need ko na tong ibalik sa dagat. Pabirong sabi niya. Kaya sabay kaming natawa. Itong gusto ko, ang tumawa kasama siya hanggang sa pagtanda namin. Mahal na mahal ko talaga siya at hindi ko na siya kaya pang bitawan. Gagawin kong lahat, manatili lang siya sa tabi ko.